Sarap ka ha. Sarap ka ha. Sarap ka. Tikman niya. Tikman. Kung pasok sa panlasa ni Tita LV. Ah, sarap. Hello everyone! Welcome back to my channel. Ang gagawin po natin ngayon ay mga ambush po tayo ng kapitbahay na nagluluto. So, susugurin po natin si Tita LV. Kapitbahay lang po namin. So, malapit ng pambahay nila. Tara, let's go! Samahan niyo po ako. Hello, Tita LV! Come on down! What are you doing? Char! Prepare para magluto. Magluluto kayo, hindi tamang-tama. Hindi ka pa ako. Guys, nakapit-bahay tayo. Hello, Amina! Amina, maganda. Ito ang kanilang baby. Super cutie pie. Hala, naki-ano na ako, Tita LV, ha? Nakipasok na ako. What are you preparing for? Ano po yan? Karne? Ano po lulutuin mo? Yan, ang palaya. Ang palaya ang kanilang ulam today. Ano yun? Karne? Karne muna? Okay. Yan. Pinaano ko muna ang karne. Karne baboy. Yan. Wala na pong mantika. Yan, pinapaanhan mo lang. May kaunti lang. May kaunti lang. This is Tita LV. May mabait na kapitbahay. Okay. Kailangan yun ang muna mag-makeup, guys. Waiting siya para mag-makeup. Sponsor, please. Ayan. Masarap po yan pag medyo crispy, ano? Oh, diba? Pak na pak. Ang si Tita LV. Pak na pak yan magluto. Masarap yan magluto. Oo, kaya, di ba? Masarap kaya magluto si Tita LV. Lalo na kanyang ginataang bilo-bilo. Yes, I miss that. Ginataang bilo-bilo. Ang bango. Excuse me. Ang bango talaga. Meron na po bang bawang yun? Wala pa. Guys, partida, wala pang bawang yan, ha? Lalagay natin ang bawang. Oh, ano English yung bawang, Tita LV? Hindi ko alam. Ilalagay niyo po yung bawang or garlic. English yan, Tita LV, English. Ala, dadating ang iyong manugang English dapat. Oh. Mag-ano, garlic daw. Magpa-practice na mag-English. Daw, ha? Hinalo ko na. Ano? Diba? Oh, ano pa lang yun kanina, ha? Karne pa lang, mabango na. Lalo pa ngayon, nilagyan na ng garlic or bawang. So, lalong bumango, nakakapit bahay. Onion. Onion! Onion. Oh, ayan na ang ating sibuyas. Ay, sinunod na ni Tita LV. There you go. Nakasugurin tayo ng ating mga kapitbahay dito. Hindi ba? Basta silimida lang kanin. Guys, okay lang daw kayong manugod dito sa bahay ni Tita LV as long as meron kayong sariling kanin na dala. So, di ba? So, kasi napakabait. And next is Tomato, kamatis. tomatoes or kamatis. Pinipisak-pisak. Ang tawag doon? Pinipress para Maano ang kanyang katas. ang kanyang katas ay lumabas. O, di ba? Now we learn. Kailangan siyang i-press para yung tomatoes niya flavor ay humalo sa ating karne. O, di ba? Yan, hinalo-halo.
Oh, brownish na, di ba po? Ano? Hindi na talsik. Sarap. Sunod na ang Anong tawag po dyan, Tita LV? mapait. Mapait. Ano po mapait? Mapait. Ang pahiya. English, Tita LV, English. Bitter. Ay, sarap nito Tita LV ka usap. Ating ilaw ka para mahugas lang. Hugas na hugas sa ano. Nakababad po siya, guys, sa water. Meron po bang may asin? water na may asin, pero hindi po siya gaya nung mapait. Yan. Ang kanilang baby. Nagutom na. Nagutom na. Halo-halo. Pero mas masarap si Lona magluto na rin. Ulot. Mas masarap ka. Lalagyan natin ng fish Sauce. sauce. Ayan. Ilang kutsara pong fish sauce na ilalagay mo? Kalkula lang sa akin. Kalkulado lang. Oo. Depende sa lasa. Bahala na kayo kung gusto yan ng maalat. Okay. Yan. Water pa sa bago, nalimutan ko. Water? Ilang ano pong water? Konti lang sa akin. Ito Kaunti lang. Yan. Para maluto lang po ang palaya. Ano? Yan. Yan. Basta kumulo ng kumulo. Tayin po natin kumulo. Guys, nakalimutan ko i-on. Daldal na, hindi siya ng daldal. Hindi pala naka-on. Ayan, i-check daw po natin yung kanyang niluto at baka yun ay lamog na. Yan na mo. Ako lalagay ang itlog. Nawala ko din. Nawala sa camera na dito yung camera. Guys, kaya ko nadadali yung electric fan. Sa isang araw, magluluto ko munggo. Ay, sa isang araw, magbumonggo. Susugurin po kita, Tita Elvie, ha? I-ambush cooking na naman kita. Lalahakan ko ng tinapa. Lalahi pa ng tinapa. Tawag ni Ide. Migay. Ako. Ang sipon takot parang medyo... Sarap ka ha? Sarap ka. Kinausap yung ano eh, no? Kinausap yung kanyang niluluto. Charot. Oh, ay, pwede na daw po. At ilalagay niya ang kanyang itlog. Hindi na to. May sound pa yan, ha? May sound effect. Matikman. Yung pasok sa panlasa ni Tita Elvie. Sarap. Pero natatawa siya, guys. Sarap. Ang sarap. Sabi sa kanin. Ay, masarap. Gusto naman ako medyo may konti ng sarap. Ayan, so the plating. Oh, diba? Nasa sa inyo niya, kung gusto niyo pasarapin, di lagyan ng hipon. Mas marami ingredients. So, luluto naman siya ng Pinaka. tinapa. Ayan, next recipe will be tinapa. Magpiprito po siya ng tinapa. Wow! Ewan ko kung nakain kayo nito ha, pero sa ako ha, nakain ako. Luluto na po siya ng tinapa. Masarap to, lalo na sa sinangag. Ay, sarap.
partner ng ating, ano yun? Ano pong, masarap dyan yung partner sa ano? Sa ginata. Pwede rin ito. Oo. Pwede din gusto mong go. Hihimayin mo lang siya. Masarap dito sa munggo. Eh, kailangan pa po ba lang sausawan dyan kapag ganyan lang plain? Hindi na po. Depende sa inyo kung gusto nyo may tawag doon, yung may toyo na may kalamansi o kaya ikamatis na may sibuyas, sausawan nyo. Gusto ko pa yung maliliit. Atin ko pati ulo noon. Ah, okay. May tinapa din pong maliliit? Oo, yun ang gusto ko. Yummy! Yummy, yummy! Yummy, yummy food. Sa mga walang budget, pwede na yan. Pag sa budget yan. What? Budget? Ready to eat na. Tanghalian namin yun, right? And there you go. Nakauwi na po tayo sa bahay. Ang ating cooking ambush is already done.